Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng hinasal na panganan tuna at ginisang pakbet. Ayan, at meron tayong sausawan, toyo mansi at sili mga kapudibit. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin mga taking kapampangan. Okay, mga Anta na po. Excited ngayon si Ate Albi. Siya yung excited ngayon. Alam nyo guys, matagal na namin kinikrave ni BPM yan. Lalo na Yako. Yes, lalo na siya. Ako yung kinikrave yung pakbet. Ay, Pakbet, oh. Then parol ako kula po na. yan. Kita na. Ayan. Dapat dito yung Iyan. Yan. Siyempre, tayo, unang subo. Pakbet, tsaka panganan po, kanyaman. Grabe, ang sarap nito guys. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Maganta na po. Naman. Itsura na. Ano? Ganyan siya po ka naman. Ano naman? Sa sinyalana. Kalyana ako daw. Malago ka. Gamit ang mag-comment kaya ka kung malagong ka. Paki-comment po kung maganda si Ate Albi. Magagalo yun. May nagsabi, bulat chan daw siya. Aray ko kaparas. Grabe. May anaconda kasi ako sa sa tiyan. Hindi tayo tumataba. Oo. Ako hindi lang Saan daw anaconda. napupunta yung kinakain natin? Sa mata niya po. Tinitingnan niya. Kaya lumalaki yung mata niya. Ako lumalaki. Hindi lumalaki yung mata ko. Lumalaki talaga yung huso ko. Mata talaga. So mamangan ko, daragol ko anong huso. Oh. It's okay. Para kaya kain eh. Para sa inyo po, makapudibi. Laki-laki. Sila. Alam niyo, pag kumain ka sa restaurant ng ganyan, ang mahal yan. Lalo na kung ganito kalaki. Yan, laki nito. Mahal, no? Mas malaki pa siya sa pangako. May ganyan naman talaga, di ba? May taong talagang matakaw, Mm-mm. tapos hindi tumataba.
O ini po paro lalako ko la po. Bibigyan ko lang ang ating Albi. May tao din na kahit di kumakain ng marami, tumataba. Ako, tingnan mo, unti lang kinakain ko. Kunti lang, no? Unti lang yan. Ganun talaga. Mabilis yung ano. Metabolism ko. Tapos, magalaw din naman kasi ako eh. Nag-exercise din naman ako. Grabe nito. Kasi lang, gusto ko talagang ganito, ano, bangus. Bangus. Yung isda, bangus, tilapia, yan. Dalag, ito. Sorry. Nag-charge na tayo. Ay, nag-fish na ba tayo? Diyan mo na ko inom. Mamaya na. Gusto ko tuloy-tuloy. Ang sarap ng pagkaluto ng ano, pakbet. Oo. Yun guys. Nag-extra rice kay si BBM. Extra rice. Di man ako kasi matakaw. Kunti lang. Grabe. Naman. Buto talaga. Siksik ng laman. Sarap. Naman. Grabe. Tingnan nyo guys, oh. Bawat dakot laman lahat, oh. Sarap. Inubos ko na yung gulay. Yun lang. Okay na. Kalamansi. Kain. Let's try mo man. Lagyan ng kalamansi, Bal. Ito. Sarap. Ano? Ito na lang. Ito yung mansi. Yan. Tapos gulay. Oh? Grabe.
Hmm. Sarap. Hmm. Ito pa guys, oh. May kalamansi pa dito. Hmm. Hmm. Tingnan pa ako. Kumekending pa ako. Bawal Ay. kagad. Diyos ko. Kekending yung ano. Hmm. Nilaman, no? Tungang Kenny. Hmm. Ito guys, oh. Akala mo naubos ko to lahat. Ah. Guys, oh. Ano bang itsura ng ano? Panganan tulinga ay panganan tuna. Yan. Hindi, yung ano itsura niya. Ang nakita, Buong mo yung ulo, ne? oh, yung tuna mismo. Kasi ngikit ko pa mo kaya eh. Tulingan. Hmm. Hmm. Yung balat, di na natin makakain to kasi matigas yung balat. Laman lang. Titignan ko nga sa Facebook ay sa YouTube. Kung ano itsura. Nakikita ko sa palengke. Ganyan lang. Ah, ulo siya, ne? Ulo yung buo. Hindi ano lang yan, pangalang yan. Hindi, yung tinitinda nila. Masarap talaga pag nilalagyan ng kalamansi. Hindi mo malalasa yung ano, yung medyo pagka lansa ganun, yung amoy. Pag may kalamansi siya, sarap po. Naman. Sarap. Grabe. Gusto mo? Wala lang po. Umaya yan. Ubus na yung kanin namin. Sarap. Hmm. Grabe. Okay. Naman. Ang sarap ng tuna pa nga pagka-marinate tapos yung pinakbet. Sarap pagkaluto din. Manamis-namis yung pinakbet natin. Perfect combination. Yes. Okay, shoutout po tayo kay Ma'am Nena Luge from Flores, Italy. Shoutout po. Shout out! At kay Dorothing Kungko, happy second birthday sa apo niyang cute na si Ellie. Ayan. Happy birthday, baby girl! Sa January 23 yata. Ayan. Happy birthday. Ayan. Tita Olivia, ingat ko po, Ken. Yan, ang ganda dun kina Tita Olivia, nag-i-snow. Yeah. Siyempre, ingat po. Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Chubby Cabezas, Siapa, Baby Alsan, Catherine Bugoy, shoutout sa inyo lahat. Ruby Gersalia, Camille Gersalia, and Elise Gersalia. Yes, at gusto ko lang shoutout si Brian Kisana at yung jowa niya si Allen. Ayan. Shoutout! Ate Grace, ayan. Yes, shoutout shoutout po. po. Makapo, dibi! Agi sa mina naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ha?